Ayab ti panagdayaw. Agkanta ken agreho kayo iti rag-o, da kayo nga Israelita, agragsak ka iti amin na pusom, Jerusalem. Impanawan ti Apo dagiti gumurgura ken ka, inikat na amin nakabusor mo, adakan ka ti Apo nga arit Israel, awanitan ti gapu ti pagbutngam. Dumtengen ti tiyempo ibagada iti Jerusalem, di ka agbuteng syudad ti Jerusalem, di mo ipalubos amalpay dagiti imam. Adda ti Apo Diyos mo iti danam, ti bilig na mangtad ken ka iti panligi, agrag untukot si ka ti pagragsakan na, ikanakanto ti baro abiyag tay ayatan na ka. Agkantanto ti siraragsak gabuken ka, naragsak akas kadagiti tao ang makifiesta. Kuna ti Apo, ginibusan nakon ti pangta, ti panakadusam ket inikat ko ti panakaibabain mo. Umayan day tangal daw, dusayek to amin ang mangilupit-lupit kan ka. Ariatek to digiti amin na pilay, kat iyawit kun to digiti na italaw at tao. Pagbalinek to adayaw ti panakababainda, katramen to idatin tero alubong. Umayan day tangal daw, yawid kunto dagiti na iwarwara at taom. Pagbalinen ka nga, agdindinamag ken madaydayaw kadagiti amin at tao dito'y daga. Makitam to ti panakaisubli, ti sigot a kinarangay mo, ti Apo anang ibaga iti daytoy. Managayat ken mga nakabali na Diyos. Agyaman kami, tataya nga agsapa, takinibin na kami, nga mapan ito'y balay nga pagdayawan. Dawatan mi Apo nga, dagito'y kakabsat mi nga awampay dito'y, kibinam iso pa, no mapandat to yan. Kastamat ka dagiti online, i-bless mo isa da Apo. Lukatan dagito'y puspuso mi Apo, tapno Apo maawatan mi tata, ti itag ti mensaherom. I-bless mo, ken ikam ti wisdom Apo, ti mangtad ti mensahe tatangaal daw. Pakawanan na kami Apo, ti gayte nagkurkurangan mi, ken naglablabsingan mi ken ka. Daytoy ti dawat ken kararag mi, tinaga ni Apo nga Jesus. Amen.
Good morning! Uy, mahina yung mga pupils ko ngayon. Ulitin ko nga. Good morning! Ayun. Welcome to NACS United Methodist Church Ilocano Worship Service. Ang Ilocano na karamihan sa mga dumadalo ay hindi nakakaintindi ng Ilocano. Kung kaya't muli sa mga nagtataka, may mga nagko-comment sa live streaming natin, akala ko Ilocano, bakit Tagalog naman? Ang liturgy po ay Ilocano, pero ang sermon, mga prayers, most of it ay Tagalog. Unti-unti hanggang sa yung mga dumadalo ay makakaintindi na rin ng Ilocano. Una-una mga kapatid, welcome po muli sa ating simbahan at sa ating pananambahan. I-welcome din natin, let's welcome back our former DS. Sabi ko, ginagawa niyang Quiapo ang Santa Cruz Quiapo ang US at Manila. Kararating niya dito nung last Thursday, babalik siya sa US sa Wednesday. Ngayong taon na to, ilang beses ka nang bumalik dito sa Manila, DS. Let's welcome back Dr. Enrico Esguera. DS Rico? Thank you for coming. And actually, he will be our preacher on the Tagalog English worship service. Buti na lang at dumating si DS Rico. Siya ang gagawa sa trabaho ko sa Tagalog English. Sino pa po yung mga first-timers dito sa NACS? Pwede po ba kayong, DS, pwede po ba kayo pumunta dito sa harapan? Tayo lang sandali. Kahit na welcome back, pero tayo pa rin kayo dyan. Diyan na po, harap po kayo sa kongregasyon. Pwede po bang matawagin dito sa harapan lahat ng mga first-timers? May mga kasama tayo sa nakakanta na first time dito sa NACS. Pwede ba kayong mga pumarito sa harapan, mga anak? Uy, Vin, first timer ka. Welcome to NACS United Methodist Church. Meron pa. Buti na lang at may kantatang Ilocano. At nang sa ganun ay nakasama namin kayo sa pananambahan. At dahil kasama kayo dito sa pananambahan for the first time, Ate Marlene, may sapat ba ka bang limited edition ng NACS ballpen? Sige. Ate, i-memorize mo na lang mga mukha nila. Sige. Can we just extend our hands toward them? And let us ask Pastor Mary Flor to lead us in a prayer for them. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, pinagmumulan ng buhay. Salamat, Panginoon, sa pagkakataong ito na kasama namin ang mga kapatid na ito na nasa harapan, Panginoon. Salamat sa iyong pagtawag sa kanila at sa kanilang pagtugon. Salamat din, Panginoon, at patuloy na ikaw ang tumutulong at nangunguna sa kanila. Lord, sa sandaling ito, itinataas namin sila sa iyo. Dinadalangin, Panginoon, pagpalain mo po sila. Sa dakong ito, Panginoon, sa aming pananambahan, makita at maramdaman kanawa nila sa pamamagitan ng bawat isa. Pagpalain mo, Panginoon, ang kanilang mga buhay at patuloy pa, Panginoon, na pangunahan mo. Patuloy, Panginoon, na ikaw ang promotekta
At ganun din, Panginoon, na sa pagsasama-sama pa ng bawat isa, kasama sila, Panginoon, ikaw nawa ang mamagitan, ang pag-ibig at ang iyong presensya, ang matagpuan at masumpungan sa bawat isa sa amin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Muli, palakpakan natin ang Panginoon sa buhay ng mga kapatid na ito. Once again, welcome and thank you for joining us in this worship service. God bless mga kapatid. You can go back to your seats. Thank you, DS. Ngayon naman, tinatawagan natin lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa linggong ito mula ngayon hanggang sa darating na Sabado. We have Freddy Sian Yap, Jesmark Gandeza. Kanina pag ginigising yung batang ito, ayaw bumangon. Sino yan? Jesmark Gandeza na yan. Si Badong. Ang ganda ng pangalan, tapos Badong ginawa. Paul Mark Garcia, Lilibeth Rodrigueza, Yuzi Manuel Emuslan, Alfonso Go, Aliza Maris Gadla, Joanna Leslie Ganiban, Baby Ruth Rodrigueza, Jessica Nang, Dexter Amarillo, Lorema Dawa, Andrea Armel Clo, Jonas Salazar, Rosenia Aguilana, Vivian Joy Paras, Nika Busarong, Villamor Barriento, Mark Daniel Tabili, Corazon Sansano. Meron po bang ibang mga birthday celebrators dito na hindi napangalanan? May nagbe-birthday po ba sa inyo this week? Meron? Ayun, oh. Yung isang inaanak. Sino pa? Ayun. Aba. Huwag kayong mag-alala. Masaya ang inyong selebrasyon ng birthday ngayon. Meron pa po ba? Sige, kung wala na, muli, can we just extend our hands toward them? Let us pray for them. Sa mga kapatid na magdiriwan ng kalakarawan sa linggo ito, Panginoon, narito po sila sa aming harapan, maging sa mga nasa kanilang tahanan, dalangin namin na igawad mong pagpapala at biyaya sa kanila. Pakinggan ang kanilang mga panalangin at ito nawang iyong regalo sa kanila sa pagdiriwang nila ng kanilang kaarawan. Salamat po sa bagong taon, bagong buhay. I-bless mo sila, sampu na kanilang mga pamilya. Sa ngalan mo, Kristo, Amen at Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you God bless always. you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday and God bless you. Mga kapatid, may mga ilang paalaala lang po tayo. Una, pagkatapos po natin pagsamba, wala pong uuwi. Diretso po tayo lahat sa Holy Club para sa ating Christmas celebration, Christmas party. Be excited with our celebration, with our games, with our presentations, and with the other parts of the program. Pangalawa, mamayang hapon po, 2:00, ang Christmas Fellowship naman ng mga kababaihan sa Holy Club din. So Ilocano, be sure na 1:30 or before 2 o'clock, tapos tayo.
Kahit 1:45, pwede pa. Pwede pang ihanda ang Holy Club ng 15 minutes bago mag-Christmas party ang kababaihan. December 16 to 24, alas 5 po ng umaga, ang ating simbang umaga. At December 17 ang schedule ng Ilocano, Atenerino. December 17 ang schedule ng Ilocano na mag-host ng simbang umaga. Dahil ang in-charge ay Ilocano service din ang magbibigay ng kanta bago sermon. Di ko alam kung may naghanda na para dito. Siguro ibigay na lang natin sa mga kapatid natin sa Muñoz, yung kung sino sa kanila ang kakanta bago ang sermon. And then, December 19, ito naman po ang Christmas Fellowship and Gift Giving sa Magallanes Mission. December 19, ang Christmas Fellowship and Gift Giving sa Magallanes Mission. Papag-usapan pa namin sa core group kung kailan naman ang gift giving doon sa Christine area, doon sa Muñoz. Hindi po mawawala yung ating gift giving doon. And then December 21, joint service po tayo. Alas 9 ng umaga yan, next Sunday. At yan naman po ang Christmas kantata ng ating chancel choir or Nax UMC choir. And then, yan din po ang reception of professing members, yung mga graduate sa confirmation classes natin. Gagawin natin ang kalang reception sa linggo din po. At sa hapon naman ng 21, alas 3 ng hapon sa darating na linggo, ito naman po yung Christmas program and Christmas cheers ng ating simbahan. Kaya inaasahan po namin na babalik tayo ng alas 3 o bago mag alas 3 next Sunday after ng joint service natin para sa ating Christmas party and Christmas program and cheers. December 25, alas 9 ng umaga, ang Christmas Day worship natin. And then 26 to 30, ang Christmas Institute ng mga kabataan doon sa Rizal. May mga signature campaign ang mga kabataan natin. Sa bawat may mga bulaklak po na pinipirmahan. Sa bawat petal ng bulaklak ay 10 pesos. Pero yung isang buong bulaklak ay 50 pesos. Kapag tayo po'y kanilang nilapitan at magpapirma, I encourage you to please sign those registration boxes or registration flowers, pero wag lang po kayo pumirma gaya ko. Bigyan din natin sila ng kanilang panggastos sa CI. Ewan ko, ilan na yung pinirmahan ko na di ko pa binibigay. Naka-6 na yata akong pirma. Pero wala pa akong binibigay sa kanila. Sabi ko, puntahan niyo ako sa office para singilin ako. Wala namang dumarating. So, kapag nilapitan kayo ng mga kabataan, mga kapatid, huwag po kayong mag-atubiling pumirma at sumuporta sa kanilang gastusin para sa kanilang Christmas Institute. December 28, joint worship pa rin po tayo kasi mag-isa lang po ako na pastor o manggagawa sa linggong yan dahil ang ating mga diakonesa at ating Pastor Edwin ay kasama sa Christmas Institute. December 31, alas 9 rin po ng umaga ang ating covenant service. Minabuti natin na gawin natin sa umaga sa halip na gabi para makaiwas tayo sa mga putukan. At mas mahaba yung ating paghahanda para sa medianoche natin. Ayan yung nagba-birthday
Ito po yung mga announcements natin at mga ilang mga paalaala sa atin. Muli, magandang umaga po at pagpalain tayo ng Panginoon. Dumako tayo ngayon sa pagsindi sa ikatlong kandila ng Advento at pangunahan tayo ng Rodrigueza family. Lighting of the third candle of Advent. Rejoice in the Lord always. And again I will say, rejoice. Let your gentleness be known to everyone. The Lord is near. Do not worry about anything, but in everything, by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God. And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Jesus is near. The busyness, the pressure, and the assault on our senses that so often passes for Christmas. We have the promise of Scripture that Jesus is near. When the shopping drains us physically and the spending drains us financially, when we forget which party we're supposed to attend on which day, when we think we can't stand to hear "Rockin' Around the Christmas Tree" one more time, then we will remember to rejoice and again rejoice. And we will light a candle to help us remember that Jesus is near. The peace of God will keep us in Christ Jesus. Joy to the world, the Lord is come. Let every sing of Him. Let every heart be merry and blue. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Friends, we have just lighted the candle of joy this third Sunday of Advent. Joy Sunday or Gaudete Sunday. Palapakan natin ang Panginoon at magpasalamat tayo sa Rodrigueza family sa pangunguna sa pagsindi sa kandila ng kagalakan. Thank you. Panaki paay kadagiti sagsagot, maawagan dagiti agornong. Ushers, please.
Dayawen ken pagyamanan da ka, O Dios, iti kinaimbag mo, iti biyag ti sagtunggal may sakada kami. Kinikilala namin, Panginoon, ang iyong kabutihan. Kinikilala namin, Panginoon, ang iyong pagpapala sa buhay ng bawat isa. Bilang pasasalamat at pagkilala sa iyong dakilang pagkilos sa buhay ng bawat isa, O Diyos, narito ang mga handog ng iyong anak. Lord, tanggapin mo ito at pagpalain. Nang sa ganon, ang lahat ng ito, O Diyos, ay magamit para sa pagmiministeryo, Panginoon. Ganon din ang buhay ng bawat isa sa amin. Tanggapin mo, Panginoon, bilang buhay na handog. Gamitin mo kami, pagpalain mo kami. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Tayo po'y magsitayo. Ang Ebanghelyo mula sa Mateo, chapter 11, verses 2 to 11, at ganito po ang sinasabi sa Magandang Balita Biblia version. Nakabilanggo na noon si Juan na tagapagbautismo. Nabalitaan niya ang mga ginawa ni Kristo, kaya't nagsugo siya ng ilang mga alagad upang itanong, "Kayo po ba ang ipinangakong darating o maghihintay pa kami ng iba?" Sumagot si Jesus, "Bumalik kayo kay Juan at sabihin ninyo sa kanya ang inyong narinig at nakikita. Nakakakita ang mga bulag, nakakalakad ang mga pilay, gumagaling ang mga ketongin, nakakarinig ang mga bingi, muling nabubuhay ang mga patay, at ipinapangaral sa mga mahihirap ang magandang balita. Pinagpala ang taong hindi nag-aalinlangan sa akin." Nang paalis na ang mga alagad ni Juan, nagsalita si Jesus sa mga tao tungkol kay Juan. "Bakit kayo nagpunta sa ilang? Ano ang nais ninyong makita? Isa bang tambo na hinihipan ng hangin? Bakit kayo pumunta sa ilang? Para makita ang isang taong may mamahaling kasuotan? Ang mga nagdaramit ng ganyan ay nasa palasyo ng mga hari. Ano nga ba ang nais ninyong makita? Isang propeta? Oo, siya'y propeta. At sinasabi ko sa inyo, siya'y higit pa sa isang propeta, sapagkat si Juan ang tinutukoy ng kasulatan. Ipapadala ko ang aking sugo na mauuna sa iyo. Ihahanda niya ang iyong daraanan. Tandaan ninyo, higit na dakila si Juan na tagapagbautismo kaysa sino mang isinilang sa daigdig, ngunit ang pinakamahamak sa kaharian ng langit ay mas dakila kaysa kanya. Pinagpala tayo ng Panginoon sa pagkarinig ng kanyang mabuting balita. My
Good morning. Mga kapatid, kapag naririnig na natin ang unang tunog ng awiting pamasko, actually, dito sa Pilipinas, tayong may pinakamahabang selebrasyon ng Pasko. Agosto pa lang, makikita na natin sa mga Facebook post, nagsisimula ng sumilip si Jose Marichan. Pagdating ng unang-unang araw ng Setyembre, nagsisimula na tayong magpatugtog ng mga Christmas songs, Christmas carols. Now, kapag narinig na natin ang unang tunog ng mga awiting pamasko, hindi maiwasang mapasaya ang ating puso. Ang mga awiting ito ay hindi lamang tugtugin o kanta, ito ay mga kwento ng pag-asa. Christmas songs, Christmas carols, Christmas anthems are actually songs of hope. Songs of love, awitin ng pag-ibig at pagbabago na nag-uugnay sa atin sa isa't isa at sa pinakadibdib ng diwa ng Pasko. Ngayong umaga, mga kapatid, sama-sama nating tuklasin ang mensahe ng 9 na piling kanta mula sa Nax Ilocano Choir, mga himig na magsisilbing daan para maunawaan natin kung paanong ang Pasko ay nagdadala ng pag-ibig, liwanag at pagbabago sa ating buhay, sa ating komunidad at sa buong mundo. Buksan natin ating mga puso at isipan dahil handa nang marinig ang himig ng Diyos na dumadaloy sa bawat tala ng mga awiting ito. Magnificat. Sa simula pa lamang ng kwento ng Pasko, meron ng isang awitin na nagsasalaysay ng pagpapahayag ng puso ng isang babae na pinili ng Diyos. Ito ay ang Magnificat, ang awit ni Maria. Ito'y kanyang inawit nung nalaman niya ang kanyang misyon mula sa Diyos. Sa awitin, ipinagdiriwang nito ang katotohanan na dakila ang Diyos at napakabuti ng kanyang biyaya sa atin. Kahit patila hindi maintindihan ang paraan ng pagkakaganap nito. Sa kultura nating Pilipino, ang pagsamba sa Diyos ay hindi lamang salita, kundi pagpapahayag ng buong puso at pagtatalaga sa kanyang mga tuntunin. Ito ang paalaala ni Maria. At katulad ni Maria, maaari din nating ibigay ang ating sarili sa kalooban ng Diyos. Maaari din nating sabihin, ang aking puso'y nagagalak. Maaari din tayong tumugon sa paanyaya ng Diyos. Ako ay lingkod ng Diyos, maganap nawa sa akin gaya ng iyong sinabi. At nawa, sa pamagitan ng kantang to, mapalakas ang ating loob na tumugon sa paanyaya ng Diyos sa atin. My spirit rejoices.
Mayroong isang awitin na naging simbolo ng Adbyento. Ang paghintay at pag-aasam sa pagdating ng tagapagligtas. At iyon ay ang O Come, Emmanuel. Ayon sa banal na kasulatan, ang Emmanuel ay nangangulugang ang Diyos ay kasama natin or kasama natin ang Diyos. Ang ikalawang persona ng Diyos na bumaba sa lupa para iligtas tayo mula sa kadiliman at kahinaan. Nung panahon ng mga Hebreyo, itong awitin ng kanilang paghintay at pag-aasam. At ngayong panahon naman natin, ito pa rin ang awitin ng pag-aasam ng Diyos na makipag-ugnayan tayo sa lupa. Sa ating wika at kultura, ang pag-aasam ay hindi lamang paghintay, kundi pagtatalaga ng puso at pagtitiwala sa katotohanan ng Diyos. Maaari kaya't nating maunawaan din ang diwa ng paghintay at pag-aasam tulad ng awitin na makinig at sumunod sa Diyos para bigyan siya ng lugar sa ating mga puso. Samahan natin ang ating koro na anyayahan ang Emmanuel na dumating sa ating buhay. Mayroong isang awitin na naging simbolo ng Pasko dito sa Pilipinas. Ano kaya yon? Hindi po Christmas in our hearts. Ang kantang ito ay nagsasaad ng paghintay at pag-asam sa pagdating ng maliit na batang isinilang sa Belen. At ito ay ang kantang Munting Sanggol ni Maestro Ryan Cayabyab. Sa awitin, pinagdiriwang nito ang katotohanan na ang maliit na sanggol, isinilang sa Belen, ay siyang Diyos na bumaba sa lupa para iligtas tayo. Kahit pa tila hindi maintindihan ang paraan ng pagkakaganap nito. Sa panahon ng Pasko, lagi nating narinig at sinasagawa ang awiting ito bilang pagpapahayag ng pagsamba at pasasalamat sa Diyos na naging isang simpleng bata. Sa kultura nating Pilipino, ang sanggol ay simbolo ng pagbabago at pagsamba. Pagtitiwala na kayang gawin ng Diyos ang hindi inaasahang kabutihan sa isang tao.
Maari kaya nating gawin din ang gantong uri ng pagsamba at pasasalamat tulad ng sa awitin, na makinig at sumunod sa Diyos para bigyan siya ng lugar sa ating puso at buhay? Munting sanggol, kalong-kalong ng iyong ina. Munting sanggol, may ningning ang iyong mga mata. Batid mo bang kay raming naghihintay sa'yo? Nananabik Nagaba Ng pagsilang mo, mga pastol, sa sabsaban ay nagpupugay. tatlong hari mula silangan ay nag-aalay. talay ginto, kamanyang at mira. Para sa iyo, Jesus, Hari ng sanlibutan. At nagsisiyawit ang mga anghel sa langit. Walhati sa Diyos, sa Kaitasan at sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis Deo. Munting sanggol, kalong-kalong ng iyong ina. Munting sanggol, may ningning ang iyong mga mata. batid mo bang kay raming naghihintay sa'yo? Nananabik Nagaba Ng pagsilang mo, at nagsisiyawit ang mga anghel sa langit. luwalhati sa Diyos, sa kaitasan at sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis Deo. At nagsisiyawit ang mga anghel sa langit. Walhati sa Diyos, sa kaitasan at sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo.
Hindi maaaring kompleto ang Pasko nang walang mga kasiyahan. Pati nga sa mga awitin natin, inaawit natin ang patungkol sa kagalakan. Sing joy. Sa awitin, pinagdirawang nitong katotohanan na si Kristo ang tagapagdala ng kagalakan. Awitin natin ang kagalakan, ang ligaya. Siya ang Diyos na bumaba sa lupa para iligtas tayo. Isang mensahe na umaaliw-ngaw sa bawat sulok ng ating mga tahanan at komunidad tuwing Pasko. Sa panahon ng Pasko, lagi nating narinig at sinasagawa ang awiting ito bilang pagpapahayag ng pagsamba at pasasalamat sa Diyos na nagdala ng galak at ligaya kasama ng kabutihan. Sa kultura nating Pilipino, ang kaligayahan ay simbolo ng pagbabago at pagsamba. Kaya nga, sabi natin, kapag tayo sumasamba, bawal ang simang. Bawal ang simangot. Dapat, kapag tayo sumasamba, sambahin natin ang Diyos ang may galak. Samahan natin ang ating koro sa pagpuri, pag-aalay ng pagsamba sa Diyos ng may kagalakan. Ang Pasko hindi lamang pinagdiriwang dito sa Pilipinas,
Nararanasan ito sa buong mundo. At isa ito sa pinapakita ng African Noel. Isang awitin na naging simbolo ng Pasko sa ibang kultura. Sa awitin, pinagdirawang nitong katotohanan na siya ang Diyos na bumaba sa lupa para iligtas tayo. Ikaw, ako, at ang buong sangkatauhan. Sinasagawa gamit ang mga ritmo at tunog na mula sa kultura at tradisyon ng Aprika. Sa panahon ng Pasko, naririnig natin ang awiting ito bilang pagpapahayag ng pagsamba at pasasalamat sa Diyos na nagbigay ng kakaibang kultura at tradisyon sa iba't ibang tao. Sa kultura nating mga Pinoy, ang pagkakaiba-iba ay simbolo ng pagbabago at pagsamba. Kaya't kung nakikita nyo, iba-iba din ang kulay ng damit, ng suot ng ating koro. Ngunit sa gitna ng pagkakaiba-iba, ay may pagkakaisa. Ito ang simbolo na dala ng isang awitin mula sa ibang bansa. Pagtitiwala na kayang gawin ng Diyos ang hindi inaasang kabutihan sa lahat ng tao. Ito ang paalaala na ang pag-ibig ng Diyos ay walang hanggan at hindi pinipili ang lahi o kultura. Sa kadiliman ng gabi ng Pasko, mayroong isang liwanag na nagbubukas ng daan. At iyon ang mensahe ng bituing natatangi. Sa awitin, pinagdiriwang nito ang katotohanan na ang natatanging bituin, liwanag sa gabi, siya ang Diyos na bumaba sa lupa para iligtas tayo. Isang imahe na malapit sa puso ng mga Pilipino. Sa panahon ng Pasko, lagi nating narinig at sinasagawang awitin ito bilang pagpapahayag ng pagsamba at pasasalamat sa Diyos na nagdala ng liwanag at kabutihan. At sa kultura nating mga Pilipino, ang bituin ay simbolo ng pagbabago at pagsamba. Pagtitiwala na kayang gawin ng Diyos ang hindi inaasang kabutihan sa isang tao. Ito ang paalaala na tayo rin ay maaaring maging liwanag para sa iba.
bituing natatangi. Minsan sa ating buhay, parang ang hirap
magsaya kapag may mga pinagdadaanan tayo. Sa aming pamilya, yung kamatayan ng mga mahal namin sa buhay, nangyari sa panahon ng Kapaskuhan. Ang tatay ko namatay bago ang unang linggo ng Advento. Yung isa kong kapatid namatay bagong taon. Nanay ko nagsimulang magkasakit. Magsimulang na-discover yung kanyang cancer bago mag-Advento. Kulang na lang magpasko kami sa ospital. December 22, ilalabas namin sa ospital si Mama para lang hindi magpasko doon. Yung iba sa atin, ilang Pasko nang nagdaan, pero may mga sakit pa rin nararamdaman. May mga problema pa rin pinagdadaanan. Para bang sinasabi natin, paano ko magdiriwang ng Pasko kapag ganito? Ang sabi ng kanta, all is well. Isang awitin na nagpapahayag ng kapayapaan na dala ng Pasko. Isang kapayapaan na hindi matutumbasan ng anuman sa mundo. Ito hindi lamang tungkol sa kawalan ng gulo, kundi sa tunay na katahimikan na nagmumula sa pagkakakilala kay Jesus bilang ating tagapagligtas. Mga kapatid, kahit na may kaguluhan sa ating paligid, sa ating pamilya, maaari tayong magkaroon ng kapayapaan kung tayo ay maniniwala sa Kanya. Hayaan nating tanggapin natin ang Kanyang kapayapaan at ipaalam na lahat ay maayos. Ipaalam na all is well dahil kasama natin ang Diyos. Kasama natin si Jesus. Ngayon, hayaan natin imbitahin tayo ng koro na sabihin natin, kahit na may gulo, may problema, may sakit ay pinagdadaanan, all is well.
Paano natin ipagdiriwang ang Pasko gamit ang iba't ibang awitin mula sa iba't ibang dako ng mundo? Itong mensahe ng Tapestry of Carols, isang awitin na naging simbolo ng pagkakaiba-iba ng Pasko. Sa awitin, pinagdiriwang nitong katotohanan na siya ang Diyos na bumaba sa lupa para iligtas ang sanlibutan. Gamit ang iba't ibang tono, imahe, mula sa iba't ibang kultura at tradisyon. Sa panahon ng Kapaskuhan, naririnig natin mga awiting ito bilang pagpapahayag ng pagsamba at pasasalamat sa Diyos na nagbibigay ng kakaibang kultura at tradisyon sa lahat ng tao. Sa kultura nating mga Pinoy, ang paghahabi ay simbolo ng pagkakaisa at pagbabago. Simbolo rin ito ng pagsamba. Pagtitiwala na kayang gawin ng Diyos ang maganda mula sa iba't ibang bahagi. Simbolo at paanyaya na kahit na tayo magkakaiba-iba, ay maaari tayong magsama-sama, magkaisa sa pagsamba sa Panginoon. Sa panahon ng Kapaskuhan, nawa mawala ang dibisyon, magkaroon ng pagkakaisa. Ito ang paalaala ng pagkakaiba-iba natin ay isang regalo na dapat pahalagahan. The Tapestry of Carols. Joyful and triumphant, O come we
panahon ng Kapaskuhan, panahon ito ng awitan, pero mas mahalaga, ito ay panahon din ng panalangin. Sa diwang ito, ang sino mang may kahilingan sa Panginoon, may sakit ka ba ngayon, kapatid? Inaanyayahan kita. Halika, dumulog ka sa Panginoon sa panalangin. May pinagdadaanan ka bang matinding problema ngayon? Halika, dumulog ka sa Panginoon sa panalangin. May mga pinagpapasalamat ka ba? Halika, dumulog ka sa Panginoon sa panalangin. Iaalay natin lahat ng mga ito sa Kanya na dahil sa Kanyang pagmamahal sa atin ay bumaba, pinanganak sa sabsaban ng unang Pasko upang ikaw at ako ay gumaling, guminhawa ang buhay upang ikaw at ako ay maligtas. Halika. Halika. At sa ating panalangin, pangunahan tayo ni D.S. Rico Esguerra. Ating damahin ang pag-ibig, ang biyaya at ang presensya ng ating Panginoon. Tayo ay dumulog sa Kanya. Joyful and gracious God, today we lit the candle of joy, rejoicing in your presence among us. In the midst of waiting, you give us gladness in the promise of Christ. You fill our hearts with songs of praise. We thank you for the gift of music and for the voices and talents of our choir. Thank you for their dedication, their hours of preparation, and their willingness to offer their gifts to your glory. Lord, bless each singer, musicians, and director, and may their offering today be a joyful expression of worship. And Lord, as we have received the message of this cantata, open our hearts to hear more than melody and harmony. Let the words remind us of the good news of great joy for all people, the joy that comes not from circumstances, but from the nearness of our Savior. Lord, may all the music lift our weary spirit, strengthen our faith, and draw us closer to you. Lord, we pray for all those who struggle to feel joy today, for those burdened by grief, illness, stress, or uncertainty. Let the light of Christ shine gently into their lives, and let your joy meet them where they are. Make us a people who carry joy beyond these walls into our homes, our workplace, and our community, so that others may see your love reflected in us. Lord, as we continue our Advent journey toward the celebration of Christ's birth, keep our hearts centered on you. May our waiting be filled with praise, our lives filled with gratitude, and our spirits renewed by the joy of your salvation. Lord Jesus, we offer this prayer with thankful hearts in the name of your loving Christ, our joy and our song. Amen.
Mga kapatid, ating narinig ang mga awitin kasama ng mga hamon dala ng mga awiting ito. Tayo inanayahan na humayo at dalhin ang mensahe ng kagalakan, mensahe ng kagligtasan na dala ni Kristo. Ipinanganak nung unang Pasko na siyang dinadala rin ng mga awiting narinig natin. Humayo tayo. Ipahayag natin ang pagmamahal ng Diyos na dala ng Kapaskuhan. At sa ating paghayo, atin ring awitin ang pinakadakilang papuring pagsamba. Ating awitin, Alleluia, si Kristong Hari, pagpakailanman. At sa ating paghayo at pag-awit, tanggapin niyong pagpapala, biyaya, kapayapaan, kagalingan na nanggagaling sa ating Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen at Amen.